Love at first sight talaga yung mararamdaman mo kapag nag-check out ka ng ganitong hairdryer from Hode. Sobrang ganda pala ng kulay nito at napakalamig sa mata. Kung naghahanap ka ng hairdryer na sobrang mabilis makatuyo ng buhok ay perfecto para sa'yo. High speed na kasi to na merong powerful and strong wind kaya ilang minuto lang ay matutuyo na yung buhok mo. Isa pang gusto ko dito ay meron na nga tong 3D blue light para hindi ma-damage yung mga buhok natin. May 3-level temperature na nga rin pala to. May cold, warm, hot with built-in overheat protection. May magnetic suction nozzle nga rin pala to na napakabilis lang ikabit. Ito nga pala ay French technology at premium quality talaga kaya napakaganda. Kaya kapag ginagamit ko to ay mistulang may bagyo dahil napakalakas ng hangin. Kung gusto nyo rin ng ganitong hairdryer, ilalagay ko na lang yung link sa baba or check the yellow basket.